Meron tayong 5,803 na mga bagong kaso ayon po sa June 2021 datos ng DOH. Saludok po kami sa ating mga medical frontliners at nananatiling mataas ang ating recovery rate. Ito ay nasa 94%. Nasa 1,277,715 ang bilang ng mga nakarecover. Samantalang malungkot nating binabalita na nasa 23,621 na po ang binawian ng buhay. Nakikiramay po kami sa mga naulila. Nasa 1.74% po ang ating fatality rate. Puntahan na natin ang kalagayan ng ating mga ospital. Sapat ba ang ating mga ospital? Sa ngayon po, sapat. Pero mag-ingat po tayo dahil itong Delta variant nito mas nakakahawa, mas nakakamatay. Pero sa ngayon po, sa Metro Manila, 43% lang po ang nagagamit na ICU beds, 38% lang po ang nagagamit nating isolation beds, 32% ang nagagamit nating ward beds at 32% ang nagagamit nating ventilators. Sa kabuuan ng Pilipinas, 57% po nagagamit nating ICU beds. Mapapansin niyo po talaga na dumadami yung na-ICU outside of Metro Manila, kaya tumaas po yung national utilization natin ng ICU beds. No? Ganun din po sa isolation beds, mas mataas po yung ating ginagamit nationally, 47%. Ward beds natin, 46%. Ventilators ay 36%. Sa ibang mga bagay, magandang balita po, pinirmahan po ni Presidente Rodrigo Roa Duterte noong June 18 ang Executive Order No. 139 na nagbibigay ng otoridad ng pagbibigay ng death at burial benefits sa Indigenous Peoples Mandatory Representatives or IPMR sa mga barangay. Inatasan ng DILG na pakikipag-ugnayan sa Department of Budget and Management at National Commission on Indigenous Peoples na alamin ang kinakailangang amount para makover ang payment ng death at burial benefits ng IPMRs sa barangays na namatay during their term of office at kasama ito sa annual budget proposal subject sa regular budgeting process.